Hi guys, magandang araw sa ating lahat and welcome to Jestune'sTV and welcome also to our first ever video, which is magsisimula tayo sa tutorial on how to create YouTube channel using mobile phone. So guys, stay tuned and tapusin nyo hanggang dulo yung video na ito dahil surprise ako sa inyo. At this time, samahan nyo ako kung paano ko gagawin na aking YouTube channel. At dahil bago pa lang itong channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the bell notification below para updated kayo sa susunod na video natin. So let's go!